Magandang umaga mga lakay! Maligayang pagbabalik dito sa diskarteng Magbubukid So ngayon po umagang ito ay nabigyan tayo ng pagkakataon na uh, muling dalawin ang ating tanim Kasi nakapagbakasyon po kami galing sa construction site na pinagtatrabuhan ko At sasabay po na rin natin yung uh, pag-upload So ngayon po ay September 19 na So kung natatandaan po po ninyo yung date na nag-transplant po tayo sa talong is 18 po yun ng August. So bali 1 month nya na po kahapon. 31 days nya na po ngayon. So bibisitan po natin kung ano na po yung naging resulta. Kung may sutbur ba o malinis pa yung ating talungan kasi naiwan ko po yun ng isang linggo. So ano pa inatay nyo? Tara na! So ayun mga lakayan, dito na tayo sa ating talungan So ito na po yung resulta Ayan, 31 days Ayan, 31 days na po yan So ayan, may nakikita na akong bulaklak Ayan o Gaya lang sabi ko sa inyo, tatlo po yan o Isa, dalawa, tatlo Ayan, itong kasunod o O, apat yan o Isa, dalawa, tatlo, apat Ayan o tapos itong kasunod na naman Tatlo yung malaki Isang may malit yan o oh, sa gitna Yung isang anak Ayan. So hindi ko pa po naikot lahat Pero Awa ng Diyos wala pa na natatanaw na uh, Shoot Borer Yung nalantang talbos So I-check pa po yan ni Lakay Saglit Maya-maya lang ng kaunti. So, keep on watching. So, ayun mga lakay. Ah, Nag-ikot-ikot ako. Ayan, nakita nyo naman yung na natin. So, wala tayong nakitang shoot borer. So, ang pinag-uusapan po natin ngayon sa talakayan natin ngayong araw na to, ngayong itong video ito, ay patungkol po doon sa pangunahing problema ng talong, yung shoot borer. So, yung fruit borer, hindi pa natin mapag-usapan kasi wala pang bunga yung talong natin. Regarding doon sa kaibigan natin o isang kapurating farmers na subscriber ko na naunang nagtalong kaysa sa akin, sabi niya, yung talong kusang humihinto yung shoot borer pag nagkakaedad na yung talong. Yes, tama yon. Nawawala ko sa yung shoot borer. Alam niyo kung saan sila napunta? dun na sa bunga. Nawawala yung nalalantang talbos sa talong pero yung nare-reject na bunga ng talong nandun doon pa rin. So lumipat lang po yung shoot borer sa bunga ng talong kaya naging fruit bura na po siya pero may napansin po sila kaya na isang problema sa kanyang talungan so ito po yun oh. yan titatawag natin nating ano powdery mildew yata to nagkakaamag lip spot mga ganun ito yan hindi ko alam kung saan ko saan ako pumalpak bakit magkakaganyan yan yan tapos ito po yung isang problema. Yung sinasabi ng maraming farmers, pag ulan ng ulan, mahal ang talong. Yes, tama yon. Kasi lahat ng talong, hindi yan nagbubunga. Hindi lang talong, kahit yung ibang pananim. Kasi nasira po yung mga bulaklak ng talong po natin. Yung ampalaya, patola, pipino. Pag lumabas po yung bulaklak nun, pag bulaklak na nakabuka, lalaki. Pero pag yung lumabas may counting parang butil na uh, parang takip ng bullpen tapos may bulaklak sa dulo ibig sabihin babae yon So malaglag man yung bulaklak iba po yung nalalaglag lalaki iba rin po yung bulaklak na babae Hindi po kagaya ng sili talong, mga solenesios mga kamatis pag yung bulaklak ay bumuka halimbawa ito itong bulaklak na to ayan pag yan bumuka ipopollinate yan ng mga bubuyog tapos pag naipollinate po yan magkakaigay po yan magiging talong po yung isang tangkay na yan so nakadepende po yung maharvest po natin sa pag-alaga po ng bulaklak pero pag ulan ng ulan number one problem yan pagkamatay ng bulaklak dahil po yan sa ulan. Hindi ko masabing malnourish itong talim natin kasi nakakalindar method po yan. Kompleto po yan ng abono, foliar, pero bakit yung bulaklak niya nalalagas? Naka-fungicide din po tayo. Pero yung overall niya, pansinin po ninyo yung baba niya. Oh. Ito lang ang naging problema niya talaga, lip spot. Oh, ano kaganyan? Nalis ko lang. So maganda po yung bulalas niya sa baba. Walang white flies. Ay meron pala, may lumilipad pa ilan-ilan. Walang ano, yun oh. No? Green leaf hopper, may pa ilan-ilan, may white flies din pa ilan-ilan. Pero kaunti lang. Sabi po ng mga eksperto, nag-uumpisa po ang shot burer 3 weeks after transplanting Hanggang uh, Vegetative, reproductive Flowering at fruiting stage 3 weeks mag -umpisa. Ito 1 month na po Awan ng Diyos wala pa tayo nakikitang Shoot borer sa taniman ni Lakay So ano yung ginawa ni Lakay? Bakit walang shoot borer? Yan, magandang katanungan yan So nung nag-spray po sila kay, Nung in-spray ko dito sa si ibabaw In-spray ko din po yan sa ilalim. Sabay yan, ibabaw, ilalim, babaw, ilalim. So, ganun po yung pag-i-spray. Bakit kasama ilalim? Kasi, bago pa lang po tayo sa larangan ng talong. First time nila kay, kasi kaya inaaral po nila kayan. Paano pa inaaral ang isang problema sa isang halaman? Kung wala ka makitang salot sa ibabaw, titignan mo sa ilalim. Tapos, kung na, nandun sila sa ilalim at ibabaw ka ng spray hindi mo yan mapapatay kahit systemic pa yan kung hindi mo tinawaan kailangan patamaan mo din sa ilalim maski pa paano so ang pang spray ng iba is yung power spray yung parang pang car wash tapos may hatak hatak silang hose ang lakas hindi po nila alam na i-stress naman po yung halaman natin kasi masakit naman po yung impact ng tubig dito sa ating ano tsaka magastar sa gamot yung pag-spray ka po is mahina lang mabagal lang yan pag nag-spray po yung mga technician, mabagal lang din po yung style nila. Kaya pag ang technician po nag-spray sa kanilang uh, pinag-aaralang mga halaman, pinapatesting din po nila yung product dun sa mismong farmer na sila ang mag-spray. Kasi pag yung technician na mag-spray, mabagal talaga yun. Ganun po yung technique o yung diskarte para masapul mo yung target mo. Spray ka nga ng spray. Halimbawa, ganito. Yan. Psst, psst ganoon. Walang kwenta 'yon, useless 'yon. Kasi 'yung isang buga ng ganoon, halimbawa pag kumuha po kayo ng plastic ng yelo, lagyan niyo ng tubig. Tapos butasan po niyo, tsaka po kayo maglakad ng mabilis. Pansinin po niyo 'yung patak-patak niya sa lupa. Hindi po nalagyan lahat 'yung diretso do sa lupa. May laktaw-laktaw din po 'yung patak niya. Ganun po 'yung kinalabasan ng pag-spray po natin pag mabilis kaya dapat mabagal. Steady din ganyan. Shhh. Tapos ilalim. Shhh. Ganun po yung dapat na method na ginagawa po ninyo. E step 1 pa lang yun. Yung step 2, kung ano yung salot, yun yung target. Ano ba yung pinag-aralan natin sa talong? Shoot burer. Fruit burer. Uh, green leaf hopper. Talakitik. White flies. White flies. Uh, apids, strips, mga ganun. So kailangan, yung gamot po natin is ang din po doon. So yung gamot na ginamit nila kay, number one, prebaton. Gaya ng madalas kung sinasabi sa inyo, ang prebaton po ay nakakapatay po ng uod pati na po ng mga itlog. So saan pa nang gagaling yung uod? Kayong malinis naman yung talungan po natin. Galing po yan sa paru paro Tanda po yung paro-paro sa mga singit-singit, sa mga ganyan. Tapos mangingitlog siya dito sa mismong katawan o kaya sa silong ng ganito, sa dahon. Pagkatapos, mangingitlog po yan. Pag napisa po yun, papasok na po yun sa may pinaka uh, pinakamalambot na sanga. Sa talbos kasi pinakamabango yan eh. Yan. Sasalakay siya sa dyan. Tapos sisira ka dyan hanggang malalanta na lang yan. Mamamatay na po yan. So si Prebaton po, itlog pa lang. Pinapatay niya na. Dahil ang napapatay po ng Prebaton, nakalagay po dito sa eggplant, shoot borer, fruit borer, tsaka cutworm. Ngayon, ang ganda po ng tanong ng isang Uh, subscriber po natin, isang followers po natin, isang viewers po natin, kapo nating farmers. Sabi niya, Lakay, may tanong ako. Kung pag-uusapan ang immunity o yung pagka-immune ng ating mga halaman o pagka-immune ng mga salot sa ating halaman o yung pagkaka-resistance, ng resi resistance na tinatawag. Kung weekly na ginagamit ang isang insecticide, magkakaroon ng immunity Di po ba? Sabi niya, yes, tama po yon. Pag twice a week, magkakaroon din. Eh kung isang buwan o mahigit pa, magkakaroon pa ba ng resistance yan? Yes. Magkakaroon po. Magkakaroon at magkakaroon. Kasi, nagtitipid ka ng isang gamot. Sabi mo, to, pinaka ito, pinakamalakas ito. Prebaton ka. Sunod, prebaton na naman. Sunod, prebato na naman. Prebaton, prebaton, prebaton. Kung tag-isang buwan naman yung interval mo, eh kung paano yung tatagal nito isang linggo lang o dalawang linggo, ito good for two weeks to eh. 2 weeks interval na kalagay. Halimbawa, 2 weeks interval, isang buwan ka nag-spray. So, pagdating mo ng isang buwan, tsaka ka mag-spray, marami nang nasira sa tanim mo. Ang napansin nila kay, ang ginamit nila kay dito sa pag method na pag-spray dito, nung nag-spray po ako, hindi po siya kaya ng once a week. Yung iba, every other day. Yung iba, every day. Pero ako, ang ginamit ko pong method is twice a week. So ang ginagawa ko, halimbawa ngayon, linggo. Gagamit ako ng prebaton. Tapos gagamit ako ng full yar kill Minsan next week naman yung Nutriplan EG naman o susunod yung powermax uh, Power Max naman, alternate po 'yan weekly. Tapos gagamit ako ng fungicide. Ayun, sira na 'yan. Pangalan niya Kevlar. Ito po yung gagamitin ko ngayon. Linggo, Lunes, Martes, Merkulis, after 3 days or 4 days. Pakinggan po ninyo, after 3 days or 4 days, gagamit naman ako ng yan, guard max. May talong dyan, no? malinaw po. So ang napapatay naman po ni guard max sa talong is white flies. Yan. So ang target natin is white flies. Kanina, shoot borer, fruit borer and cutworm. Dito naman, ang target naman dito is white flies. Green leafhopper, 'yan yung talakitik. Aphids, yung kulay itim. Ah, si Ilocano, yun, nakalimutan ko na. Aflat, 'yan. Pero pag ginamit ko siya, solo. Paano naman yung nutrients niya, Magpupulyar pa rin ba ako? 8 e, for this, 3 days pa lang sayang. Pwede naman kaso masasayangan tayo. Kaya ang ginagamit ko po ay si humus. Pwede pang ihalo si humus sa insecticide, fungicide. Pwede rin siya sa foliar. Yan. Sa herbicide, wag kasi hindi mamamatay yung paparayan po ninyo. Yan. So ganun po yung diskartiko, ko. Alternate po sila. Alternate sa sunod na linggo, pre na naman. Hindi kayo ma-immune kasi weekly naman yung tinamaan nito na hindi na matay o nahilo lang at ginamitan ko nito nakakapatay din po ito ng ibang uod pa so yung hindi na patay nito mapapatay po nito yung hindi na patay nito mapapatay po nito ngayon sasabihin po ninyo yan at yan nagkaroon na naman ng immunity so pwede pa kayong gumamit ng isa pa or isa pa so first week ito gagamitin niyo second week ito third week yung isa fourth week ito o di isang buwan na tapos yung isa naman tapos yung isa o ibabalik nyo dito tapos ibabalik nyo doon pagpalit-palitin nyo lang yung tatlo na yan yan kung meron pa kayong isa halimbawa ah, uh, yung tinatawag nating mites yung ulmog silukano yan gagamit kayo ng malatayon halimbawa Huwag po ninyo siyang paghalo-haloin. Sa ibang video po natin, tatalakay po natin yung masamang epekto ng paggamit nito. Yan. So, ang procedure po natin is alternate. Malinaw po ha, tandaan po ninyo. Pero ang isang napansin nila kay, mas maganda kung pagtalo ang target po ninyo, mas mahirap pa kasi patayin yung salot ng talong, gumamit po kayo ng sticker. Yung liquid na nilalagay parang mantika. Para pag, halimbawa yung gabi, pag in-spray po ninyo yun ng tubig, di ba hindi po kumakapit sa dahon. Eh paano pag sa silong pa kaya, di lalong nahulog. So pag ginamitin nyo siya ng sticker, pag nabasa yan, kumakapit yan. So kung may itlog dyan, halimbawa ito, nabasa yan ng spray. Kung may itlog dyan at may sticker, kumakapit kasi yun eh, yung parang sticker. Pero yung kung tatanungin nyo na naman kung ano magandang sticker, meron po yung APSA 80. Yan, pwede yan. Pero sa akin kasi, sinubok ko po yung neem oil. Alam po na yun yung neem oil, yung organic na, hindi ko may paliwanag, basta kayo na bahalang umintindi. <laughs> Pero meron pong uh, isang product na ginagamit, kaganito o, oh. yan, limbisi din. Neem oil po yung active ingredients niya 90.5%. So sila po yung pinaka-alternate ko. Yan. Minsan gusto kong paghaluin ito. Minsan paghaluin ko naman ito. Yan. po yung ginagamit ko. Minsan hiwa-hiwalay po sila. So hindi po ninyo masasabing may immune yan. Kasi kung talagang hindi na umiipik itong to tatlo na to, halimbawa nag-spray na ako, nagamit ko na itong tatlong to, pinagmix ko na, may insekto pa rin dyan, gagamit na ako ng ibang product na naman. Sabi ng iba, lakay, magastos naman yung tinuturo mo. Ang dami-dami mong sat-sat dyan, dami-dami -dami mong dal-dal. Magastos pala yung sinasabi mo. O siya, sige. Ito na. Ilan yung tinuturo mo? May pulyar ka na, may pungiside ka pa. May insecticide ka, tatlo. Sabi mo, apat pa. Ang dami-dami na. Tat, dalawa po yung dalawa, tatlo pa yung pulyar mo, dalawa tatlo din yung fungicide mo. Anong klasing kalokohan niyan? Puro chemical na papasok sa katawan namin. O siya, sige. Magpirma na kayo sa Prebaton, isa. Sa uod. Magpirma na kayo sa fungicide, isa. Magpirma na kayo sa pulyar, isa. Hindi kaya ng isang linggo, magdadalawang spray kayo sa isang linggo. Prebaton na naman kayo, sige. Ito na naman, sige twice a week ito ang gagamitin nyo so sa loob ng isang buwan eight times nyo gagamitin ito surod na buwan bahala na kayo kasi hindi na po epekto yan kahit pinakamalakas pa yan sa buong mundo hindi na po epekto yan tatandaan po ninyo yun kahit pinakamalakas pa yan sa buong mundo kung sa loob ng isang buwan makukonsumo nyo ito kung halimbawa 1,000 na puno lang makukonsumo nyo ito sa loob ng isang buwan kung apat yung insecticide po ninyo halimbawa ito tatlo na eh kung apat yan sa loob ng isang buwan ang nakonsumo lang hanggang dito lang So marami ka pa natitira. Dito sa kabila, marami ka pa rin natitira. Sa kabila, marami ka pa rin natitira. Magastos ba? Pwede pa naman niya magamit sa susunod o sa iba mo pang mga pananim. Mas marami ka lang binili. Eh kung ito lang, ito lang, o di mabis, mas mabilis din maubos yan, bibili ka na naman, tapos na immune pa, hindi rin may useless. Ganun po yung tamang paggamit ng insecticide. Kasi kung yun at yun, nakatipid ka nga, kamo, pag naubos yan, bibili ka na naman. Di ganoon din. Tapos na-immune pa, hindi pa umipikto. Di nagsayang ka lang ng pera mo. Eh kung nag-alternate ka na lang, hindi mo pa naman yung maubos. Napamahal ka lang sa una, pero nakatipid ka naman sa pag-aalaga ng tanim mo. May ma-harvest ka pa. Sana may natutunan po kayo sa munting video na to. So, maraming maraming salamat po sa inyong panunod, sa inyong pagtutok, sa inyong pagsubaybay. Sana nag-enjoy po kayo sa video ito. May dalawa pa akong ilalabas. So kung napanood nyo itong video na to Kaway kaway naman kayo dyan Comment comment din pag may time Yan shout out po pala kay uh, Sir Police Farmers Yan Police na farmers pa Ay salute you, sir Grabe kayo Hero talaga kayo Police na farmers pa Youtuber pa So panoorin nyo po yung kanyang Youtube channel Police Farmers Yan So hanggang sa muli Ako sila kay na magugulay See you in my next video Bye-bye.